Ngunit sa palagay ko dapat mong bigyang pansin ang impormasyong ito, ang sabi ng tagapamahala na galit na sumigaw, Head Coach, paano mo nagawang magsalita ng ganun sa kapitan? Biglang nagsalita si Reus, hindi na kailangang palakihin ito. Kung ang mga salitang yun ay galing sa maalamat na gladiator, marahil ay tama siya. Naiintindihan ko na ang sinasabi mo ngayon, ibigay mo ang iyong opinyon. Ano sa tingin mo ang dapat nating gawin ngayon? Sumagot si Abidos, sa tingin ko, ngunit hindi pa siya tapos nang biglang putuli ng taga-pamahala, hindi na mahalaga. Si Commander Bernies Narru at Shu ang magpapabagsak sa kanila. Hindi ba't ipinakita na nila ang kanilang natatanging kakayahan sa Roma, ang sentro ng mundo at sa arena? Sa palagay mo ba may magagawa ang isang mandirigma tagakanluran taga laban sa kanila? Ang isa ay lalaban sa unang laban, ang isa naman sa pangalawa. Kahit hindi kayanin ng huli kaya ni Nero o Shu harapin ang dalawa, di ba? Kung mangyari yun, mananalo tayo sa pangkalahatan kahit pamatalo tayo sa tatluhang laban. Pagkarinig sa mga sinabi ng tagapamahala, nagsalita si Reus, ang kumpiyansa ay maganda, ngunit ang pagmamaliit sa iba ay masamang ugali. Huwag kalim ang ating mabagsik na Black Panther ay nagmula rin sa isang liblib na lugar sa Afrika. Kinamot ng tagapamahala ang kanyang ulo, medyo nahihiya, at sinabi, Tama ka, pero sang-ayon pa rin ako sa iyo. Hindi ba't simple ang estratehiya na ito at tiyak? Sa mga sandaling yun, nagsalita rin si Abidos, malawak ang mundo. Paano kung ang pinakamalakas nilang gladiator ay mas malakas pa kina Nero at Shija? Kung hindi yun ang issue, paano kung ang pares nila ay mas malakas kina Nero at Shu? Sa ganoong kaso, kakailanganin mong harapin ang isang tatluhang laban nang wala sila. Ayos lang ba yun? Ang mga tanong ni Coach Abidos ay nagpag-isip sa kapitan. Medyo komplikado ito, di ba? Nagpatuloy si Abidos, ang pinakamagandang ayos ay ilagay si Nanero at Cho sa isang-isang laban at tatluhang laban. Para sa dalawahan, mas mabuti kung may dalawang mandirigmang mahusay na magkasundo at kayang humarap sa iba't ibang sitwasyon kaysa sa mga ordinaryong mandirigma. Maganda ang estratehiyang ito kung nais nating manalo, at kahit matalo tayo, Maipapareha natin ang pangatlo at pangapat na ranggong Mandirigma, Kinanero at Shu para tumaas ang tsansa ng tagumpay. Nagtanong si Reus, may mga tao ka bang nasa isip para sa dalawang magkasundong Mandirigma na kayang humarap sa iba't ibang sitwasyon? Sumagot si Abidos, may dalawang tao akong naiisip pero may oras pa tayo kaya't obserbahan natin sila ng kaunti pa bago gumawa ng anumang mabilisang desisyon. At may isa pang mahalagang bagay, alam kong napakahalaga ng laban na ito para sa iyo. Pero mula sa pananaw ng isang mandirigma, hindi ito opisyal na laban at magiging alanganin para sa kanila na harapin ang malalakas na kalaban. Pagkarinig nito, galit na sumigaw ang tagapamahala, anong ibig mong sabihin ng alanganin? Nasa piligro ang aming mga buhay. Kailangan nilang gawin ito. Ipinaliwanag ni Abidos, hindi yun ang ibig kong sabihin. Kung walang gantimpala para sa kanila, hindi nila isusugal ang kanilang buhay para manalo. Iyon ang iisipin nila. Lalaban sila ng sapat lamang upang maiwasan ang kamatayan, tapos susuko na sila. Madalas ko nang makita ang ganitong pangyayari bilang isang coach. Habang si Reyes na nakahalukip-kip, nagtanong kung kailangan nila ng gantimpala na sapat para ipagsapalaran ang kanilang mga buhay, ha? Kung manalo sila, ibibigay natin ang anumang gusto nila. Kalma namang tinanong ni Abidos lahat ng gusto nila. Kung ganoon, ibigay mo sa kanila ang kalayaan. Nagtaka si Reyes, kalayaan. Sumagot si Abidos, parehong kailangan ni Nero at Xuan ng paglaya. Isusugal nila ang kanilang buhay para sa iyo kung ang gantimpala ay kalayon. Diretsahang tumugon si Rita, hindi pwedeng gawin 'yon. Kung pera ang usapan, alam kong kayang ibigay ng kapitan ang kailangan. Hindi ba gusto mong manalo sa pastahan? Pera ang hindi problema, sabi ni Rita. Kung pakakawalan natin silang dalawa, lalo na si Nero, ipapakain ng emperador sa mga aso ang ulo ko. Malungkot na sumagot si Abos, naiintindihan ko. Nakita ito ni Reyes at sinabi, pero sa kapangyarihang hawak ko, kaya kong bigyan sila ng halos katulad na gantimpala. Paglipat ng eksena, nasa training camp na si Abidos, sinasabi na dahil dito, pipiliin ang mga mas mahihinang kandidato. Nagsimulang magbulungan ng mga gladiator, bakit tayo kailangang makipaglaban hanggang kamatayan kung hindi naman ito opisyal na laban? Walang may alam, wala akong pakialam. Pinatahimik sila ni Abidos, ang kapitan ng Royal Guard ang magbibigay ng gantimpala sa inyong lahat, mga walang kwentang basura. Tumahimik kayo at makinig ng mabuti. Siyempre, may malaking gantimpala. Kapag sumali kayo at lumaban, aalisin ang inyong pagkaalipin sa ilalim ng pangalan ng kapitan at mababayaran ang lahat ng utang ninyo. Ngunit mananatili ang inyong kontrata bilang mga gladiator. Kailangan nyo lang manatili sa imperyo, magsanay ng maayos, at lumahok sa mga nakatakdang laban. Hindi ito ganap na kalayaan, pero malapit na. Ito ang pagkakataon para sa mga tulad ninyong basura na mabuhay tulad ng normal na tao. Tuwang-tuwa si Speos matapos marinig ito. Bamaling siya kay Nero at sinabing, kailangan mong sumali, Nero. Malamig na tumingin pabalik si Nero na walang sinasabi. Nagpatuloy si Speos, kung makakalabas ka, mahanap mo ang taong binanggit mo sa iyong mga araw na libre. Pwede mong hanapin sila. Biglang nagsalita si Edo, okay, gusto na ng lahat sumali ngayon, di ba? Pero tandaan ninyo, hindi ito isang bagay na basta-basta pwedeng salihan. Ang kapitan ng Royal Guard, ang pinuno ng training camp, at ako, bilang head instructor ng Abidos, ang magtutulungan para pumili ng anim na kalahok. Tapos na ang anunsyo. Nagsalita na si Abidos. Ngayon, maaari na kayong umalis. Pagkatapos nito, bumalik si Nero sa kanyang silid. Tumingin siya sa bintana at nagsimulang magbalik tanaw. Sa sandaling yun, nakikipaglaban si Nero kay General Euro. Tinanong ng general, ginagawa mo ba ito para sa kapakanan ng mga tao at ng bansa, o ginagawa mo ito para sa isang tao lamang? Sumagot si Nero, sobra na ang nagawa mo. Panahon na para mamatay ka. Matinding tumingin ang general at sumagot, napakasarili mong tao. Sabay na sumugod ang dalawa at nagsimula ang kanilang labanan. Palitan sila ng atake. Nagulat ang general sa lakas ni Nero at napilitang dumpensa. Hinampas ng general ang lupa sa kanyang paggalaw at sinundan ito ng malamig na paghiwa patungo kay Nero, ngunit nagamit ni Nero ang kanyang espada upang salagin ang atake. Mabilis siyang kumilos at gumamit ng matalim na galaw upang atakehin ang general na si Euro. Hindi na nakaiwas si Euro sa oras. Napalipad si Euro sa lakas ng galaw ni Nero. Sinamantala ni Nero ang pagkakataon upang sumugod at umatake. Sa sandaling yun, magkatapat silang dalawa. Puno ng galit ang mga mata ni Nero habang tinititigan ang general. Tumapak ng malakas si Nero at tumalon sa ere. Muling nagsagupaan ang dalawa ng walang malinaw na nananalo. Lahat ng naruroon ay namangha, para bang hindi na sila tao. Diyos ko, pagkatapos ng ilang sagupaan, kapwa sila umatras sa posisyon ng depensa. Sinabi ng general, mas magaling ka sa espada kaysa sibat, hindi ba? Naalala mo pa ba kung espada o si batang ginagamit mo? Kahit kailan, hindi mo ako tinalo. Idinagdag ng general, ito na ang wakas. Patawarin mo ako. Isiniksik niya ang kanyang lakas sa espada at malakas na umiyaw, sabay palo kay Nero. Ngunit nasa lagito ni Nero gamit ang kanyang espada. Malalamig na ang iyong mga mata, sabi ni Nero. Alam mo, general, may mga pagkakataong nilampasan kita, pero lagi kong pinapalampas ang pagkakataon. Pinahahalagahan kita, kaya hindi ako nanalo. Hindi, hindi ako pwedeng manalo. Pero ngayon, wala na akong ibang pagpipilian. Ipapakita ko sa iyo. Itinaas ni Nero ang kanyang espada at nagsimulang mag-ipo ng enerhiya. Sa sandaling yon, parang apoy ang bamalot sa kanyang buong katawan. Ipinagpatuloy niya, ito ang tunay na kapangyarihan ng tagapagtanggol, ang karangalan na itinuro mo, General. Ramdam ni General Euro na nagbago ang kapaligiran tumingkad ang mga mata ni Nero. Mahigpit na hinawakan ni Euro ang kanyang sable, ang buong katauhan niya ay naglabas ng malakas na aura. Sinabi niya, halika na. Nanlaki ang mga mata ni Nero habang sinasalubong ang tingin ng general. Nabuo ang isang buhawi ng enerhiya mula sa pag-atake ni Nero. Naputol ang taling buhok ng general at umangat sa hangin, bumagsak ang kanyang buhok habang nakatigil siya, tila nagulat. Bakit hindi mo pinutol ang ulo ko? Tanong ni Euro. Sumagot si Nero, malalaman ng general ang dahilan sa lalong madaling panahon. Ibinaba ni Nero ang espada at sinabi, Oo, sa tingin ko tapos na ang lahat. Kailan naging ganito kalakas ang iyong kakayahan? Kalma namang sumagot si Nero, matagal na. Tumungo si Euro ng malalim at nag-isip, Diyos ko, kung ganito ka nakalakas noon, sana binigyan mo ako ng pahiwatig. Kung ginawa mo yun, hindi ko sana kailangang gumawa ng makasalanang gawain. Napuno ng kalungkutan si Nero, tumulo ang mga luha sa kanyang mukha habang sumisigaw. At ano ang ginagawa ng mga mandirigma? Dali, ipunin ng mga rebelde. Agad na inutusan ni Nero ang mga rebelde, pakinggan ninyo. Kayo'y minsan ng bahagi ng gory, kaya magpasa na kayo ngayon at patatawarin ko kayo. Ngunit kung magpapatuloy kayong lumaban, pupugutan ko kayo ng ulo ng walang awa. Mag-isip kayong mabuti. Matapos mag-isip, Pumayag ang mga puwersang rebelde na sumuko. Natagpuan ang mga bangkay ng hari at ng prinsipe sa lungsod, ngunit hindi pa natatagpuan ang katawan ng prinsesa. Tinanong ni Nero, ano ang nangyari sa kanya? Sumagot si General Euro na ngayon ay nakatali sa isang hawla, pinadala ko siya sa pinakamalayong kanlura ng mundo. Galit na sumigaw si Nero, ano? Kung hindi mo kayang kunin ang buhay ko, hindi ko rin kayang patayin ang prinsesang mahal mo ng higit pa sa iyong sarili. Sa huli, wala ni isa sa atin ang nakakuha ng gusto natin, hindi ba? Nag-aalalang tanong ni Nero, buhay pa ba ang prinsesa sa kanluran? Sa ang bahagi ng kanluran, habang nalulunod sa kanyang iniisip, isang tinig ang biglang gamulat sa kanya. Nagulat si Nero at tumalikod nang tawagin siya ni Speos. Napansin ni Speos ang kanyang naguguluhang ekspresyon. Nilapitan siya ni Speos na may pag-aalala at tinanong kung ano ang ginagawa niya. Sumagot si Nero na nalulunod lang siya sa kanyang mga iniisip. Pinahid ni Speos ang kanyang mga mata na halatang inaantok pa at tinanong kung hindi makatulog si Nero. Tila kakaiba nga kung siya ay makakatulog ng normal sa mga sandaling iyon. Tumalikod si Nero at naisip na baka magawa pa niyang hanapin muli ang prinsesa. Mula sa likod, idinagdag ni Speos na magiging maayos din ang lahat. Humarap pabalik si Nero na may ngiti at sinabi kay Speos, Maaaring hindi kita matulungan, ngunit susuportahan kita palagi. Salamat, Speos. Samantala, ang kumander ng kampo ng pagsasanay ay narinig ang mungkahi ni Abidos at nagalit. Sumigaw siya, pinuno ng pagsasanay, nagbibiro ka ba? Ipinaliwanag ni Abidos, seryoso ko. Iminumungkahi kong ilagay si Naspeos at Dices sa ikalawang laban. Patuloy na nagreklamo ang commander, sa totoo lang, hindi ko rin gusto si Speos. Oo, oh, may kakayahan siya at malakas, ngunit hindi ba't sinabi mo na ang kanyang kasanayan sa espada ay nasa antas lamang ng baguhan? Sa lahat ng mga gladiator, bakit mo pinili si Speos? Balak mo bang isuko ang ikalawang laban? Tinanong ni Reus, ibig mong sabihin si Speos, ang Griego, ay ipapartner kay Nero para labanan ang magkapatid na Kanani, tama ba? Sumagot si Abidos, tama yun. Tuloy na nagtanong si Reus, wala naman siyang espesyal na kakayahan. May rason ka ba sa pagpili sa kanya? Sinagot ni Abidos na sabi ko na sa iyo ang unang dahilan. Kung hahayaan mong lumaban si Naspeos at Desus sa ikalawang laban, maaari kang maglagay ng isang first-class gladiator sa ikatlong laban. Nakapag-isip si Reus, ibig sabihin ito, isusuko ko ang ikalawang laban, ngunit mas mabuti ng tomb ng maagang panalo sa pamamagitan ng dalawang sunod na tagumpay. Iyon ba ang iniisip mo? Pasensyosong ipinaliwanag ng tagapagsanay, sinabi ko sa iyo na ang laban na ito ay nangangailangan ng mahusay na teamwork at akmang-akma ang dalawang ito para rito. Matapos sumali si Dices, pinaensayo ko silang magkasama at naging maganda ang resulta. Maaaring hindi gaanong magaling si Dices, ngunit malakas siya at mahaba ang kanyang abot, kaya halos kaya niyang labanan ang sinuman. Ang laki ng katawan niya ay nakakapagpatakot sa mga kalaban, lalo na kung walang impormasyon tungkol sa kanya at biglang makakaharap ang isang higanti. Si Speos naman, mabilis at gumagamit ng mga bihirang teknik sa arena na perfecto para sa pagsurpresa ng mga kalaban na walang alam tungkol sa kanya. Madalas, minamaliit ng mga kalaban si Speos dahil sa kanyang mababang tangkad. Maaari siyang matakot kapag nataman sa mukha, pero wala yun dahil may helmet siya para proteksyon, pagkarinig sa detalyadong paliwanag ng punong tagapagsanay, Naisip ni Reyes na makatwiran yun ngunit mayroon pa ring mga alinlangan. Tumalikod ang commander at nagtanong, tatanungin kita ng tapat, kung si Nadises at Speos ay ipinaray sa dalawang karaniwang gladiador, sino ang mananalo? Sumagot si Abidos, dalawang karaniwang gladiador, ha? Isang sorpresa kung mananalo sila. Ang sagot na yun ay nagsasabi na ng lahat, hindi ba? Ipinagpatuloy ni Abidos, maaaring mas mahina si Nadises at Speos kaysa sa karaniwang gladiador, ngunit sa tingin ko, sila'y magiging magandang pares kapag hindi natin alam kung sino ang kalaban. Gayun pa man, nasa iyo pa rin ang huling desisyon, kapitan. Sa puntong ito, nagsalita ang kapitan, parehong may katwiran ng mga opinyon, kaya't magpapasya ako na si Nadises at Speos ang lalaban sa ikalawang laban. Hindi sumang-ayon ng commander, nag-object at tinawag ang atensyon ng kapitan. Sinabi ni Kapitan Rides, ang pinakapangunahing bagay ay hayaang lumaban ang pinakamalalakas na gladiador sa mga mahalagang laban. Ipinaliwanag ng kapitan, hindi ko sinasabing walang katwiran ang opinyon mo. Ngunit hindi tulad nating dalawa, si Abidos ay nakipaglaban sa hindi mabilang na mga laban noong kabataan niya, at marami siyang naipanalo. Bagaman mababa ang kanyang katayuan, siya ay may malawak na karanasan sa pakikipaglaban. Sa puntong yun, tumahimik ang kumander ng kampo ng pagsasanay at hindi na nagsalita pa. Ipinagpatuloy ni Kapitan Reyes, punong tagapagsanay, ikaw ang pipili ng dalawang gladiador para lumaban sa ikatlong laban, pati na rin ang pagkakasunod-sunod ng paglabas ni Naniro at Shija. Opo, sir. Kung may mangyaring mali, ibubuhos ko ang lahat ng galit ko dahil sa pagkamatay ng anak ko sa iyo. Maraming baliw sa paligid ko at hindi ako maaway na tao. Naiintindihan mo ba? Kalma na sumagot si Abidos, isa sa alang-alang ko yun, sir. Ngunit sa loob-loob niya ay iniisip, nako, napasok ko na naman ang sarili ko sa walang kabuluhang mga bagay. Tumayo si Abidos sa harap ng mga bihag na gladiador at sinabi, ang laban ay gaganapin sa bilog na arena sa susunod na linggo, sa araw ng Diyos ng Digmaan, si Mars, nasa Martes. Ang mga kalahok ay sina Neru, Shua, Fabrizia, Apes, Spirit Heroes, at Dices. Ang mga hindi tinawag ang pangalan ng tagapagsanay ay nag-isip, mahalaga ang laban na ito, kaya tiyak na pipiliin nila ang pinakamahuhusay na mandirigma. Gusto ko rin sumali at maging sikat, ngunit hindi ako ang magpapas siya. Biglang binanggit ng tagapagsanay sina speos at Dices na labis na ikinatuwa ng dalawa. Sinabi ng punong tagapagsanay, iyon ay anim na mandirigma. Isa sa kanila ang nagtaas ng kamay at nagsabi, sandali lang. Si Speos, nalabis ang emosyon, ay hinimas ang kanyang dibdib at nagtanong, sigurado ka bang ako ang tinawag mo, tagapagsanay? Medyo naiinis si Abidos at nagtanong, may problema ka ba? O may dalawa bang Speos dito? Speos, ang pangalawang ranggong mandirigma na tanga dahil nagmula siya sa Grace, iyon ikaw. Si Speos, na hindi makapaniwala sa narinig, ay nagtanong muli, bakit ako? Isa lang akong pangalawang ranggong mandirigma, coach. Galit na sumigaw si Abidos, kailangan ko bang ipaliwanag sa tuwing pipiliin kita? Tanga ka ba? Mabilis na tumugon si Speos, hindi po, sir. Humarap ang tagapagsanay sa iba pang mga pangalawang ranggong mandirigma at nagtanong, may problema ba, dises? Masayang sumagot si dises, wala po, sir. Kinamut niya ang kanyang ulo na may ngiti at sinabi, simple lang akong nagpapasalamat. Kahit marami pang ibang mandirigma, pinili mo pa rin ako. Sumagot si Abidos dahil ikaw ay malaya at naninirahan sa Roma. Kung maganda ang iyong performance, opisyal kang iimbitahan sa mga party ng mga maharlika. Sa marinig ang magagandang benepisyo, nagniningning ang mga mata ni Dices at agad na sumagot, siguradong mananalo kami. Hindi mapigilan ni Dises ang kanyang tuwa at patuloy na gumawa ng ingay, habang iniisip naman ni Speos, ano bang problema sa kanya? May mali ba sa ulo niya? Sabi nila, sa susunod na Martes, wala munang mga laban. Ano kaya ang nangyayari? May parangal na laban na inorganisa sa pagitan ng kapitan ng Royal Guard at ng commander mula sa kanluran. Hindi ba't ang kapitan ng Royal Guard ay dapat mas mataas ang ranggo? Ang mga tao sa Roma ay pinag-uusapan ng hindi inaasahang kaganapang ito. Siyempre, kung tungkol sa rango, dapat mas mataas ang rango ng kapitan dahil malapit siya sa emperador, unit si Commander Bernies ay mas may kapangyarihang pampamilya. Nakuha niya ang kanyang posisyon ng hindi gumagawa ng kahit ano, salamat sa impluensya ng kanyang buong pamilya. Malaki rin ang kanyang katawan. Noong bata pa kami, si Lord Reyes ay parang utusan ni Lord Bernies. Nagtanong ang tao sa tabi niya, totoo ba yun? Oo, ganoon talaga, sagot niya.